Hello guys, welcome back sa aking channel. So ngayon guys, inspection na naman tayo. So ang unit na trabaho natin is itong Toyota Hilux. Guys, ang customer concern to guys is hard start. Sige, start! Nasa palong? Mau gini. Ayo lah. Cah. So, pinalitan nila ng fuel filter guys yan. Pero ganoon pa rin yung problema. Hard start at saka mamatay yung engine. So ngayon titingnan natin kung ano yung magawa natin. Pag binumba naman siya, aandar. Sige, start! Oh. Namatay na naman. Start. No? Start. Up. Start. Dito napansin natin na mayroong air bubbles na nanggagaling sa fuel filter. So kuha sana tayo ng fuel sample. So yan, mapansin nyo. Kaya pala siya namamatay dahil hindi buo yung fuel na lumalabas galing sa filter. So ngayon hahanapin natin kung saan nanggagaling yung air bubbles. So i-check natin yung mga fuel lines. So ito pala yung kasama natin ngayon guys. So ang ginawa namin dyan, pull down na kami ng tangke para masilip namin yung fuel lines kung saan ba nanggagaling yung air bubbles at para malinisan na rin yung nasa loob ng tangke. Ito lang palang dahilan guys, oh. Yan. Ito. So nakita rin namin sa wakas, yan. So natakpan kasi siya ng insulator ito. Kung hindi pa namin hinawi itong insulator, hindi namin ito makita. So nahirapan kami hanapin to. So yan. Ito yung guys, hose na may kalmot ng pusa. So yung kalmot guys na hindi natin makita kasi mayroon sa insulator dito banda. So bago na to, pinalitan natin ng bago. So yan. Makita nyo may mga buhok ng pusa dyan sa taas. So yan, medyo nahirapan tayong hanapin kasi hindi din siya nag-leak. Kasi mayroon siyang insulator, itong insulator. So dito banda yung kinakalmot-kalmot ng pusa. Kaya siya mayroong hangin nakapasok at nagbubbles ito sa pagpapatin kaysa namamatay pag ipandar. Sige, start. Okay na. Maraming salamat.